Ano yan, anak? Tara. Umabot na ang eksakto nga panahon para ipasabot ang tanan. Yan, inabuot kami. Bumalik ng pinudikon, pinupos at paskog na palarama. At pitan na pagkaghat ng mga ikasi manaragdag. Kaya nala. Ikaduwa ng sumata dinaliwat. Kutob yan na habumbong lagi at nakasurat. Sumala, ginuwa ng iya, kadamo nagpadara. Waraga para laran la pamilya. Malagado pag ginawa, may tumuod, may umawa. Pero kay waray umundang ang gahong na magmapawa. Ipapadayo ng dayuday para mahiyara. Ikaduwa nga sumat, pagbalikan man na rumat adina. Adinaan! Pinaka-astig, pinaka-bagsig, pinaka-nagbabag ang mga babag ang pagbabagal ang pinamili lang pinaka-henyo. Yung adihang balikan na naguluwa, pinipupulog ang tanga. Ako nung ali bumalat kayo, nagkakahulog ang panga. Mga pinalatakan, mga naawa kaya mo na pinatamakan. Nalilugan, nagugutak, katugada sa lugar ko tinatamakan. Isa pa naman pala na pera pa kami, naguluwa, papatumpa. Marurumpag na sa lumani, kayo ka pamilya, manikon pa. Pagkawas ng la pamilya, damo na. Ikasikuan nagkamata, mga hip-hop at takluman kumamada. Nagtirimpo na kamayada, di pa kaurusan, di ba na pauso kay pinamamata. Naman na mga sinado nga panuna-una. Nilaki na lasang kinilalan, lima naman narag na nga mayada. Manalagmita magdaron na mga dila. At di rin malilaro nga pundasyon na la pamilya. Usaha mga napatik ang namagtin na mga totoo na makabago na manarag na. Yan ang magsili na mga totoo na mga tagna. Ang litya na pag nagamuwa Amerika. Duwa na sumata dinaliwat. Kutob yan na habumbong lagi at nakasurat. Sumala, ginuwa ng iya, kadamo nagpadara. Waraga para laran la pamilya. Malagado pag ginawa, may tumuod, may umawa. Pero kay waray umundang ang gahong na magmapawa. Ipapadayo ng dayuday para mahiyara. Ikaduwa nga sumat, pagbalikan man na rumat adina. Nagtitikang paso na kami yakahangina. Pagabagan makinangang malaksi na itong dalagan. Nabilansyahan nga sumat pati sundan. Mas pagsikan di rin agod mapugnan. Maraan nga kasuratan among kitangdan. Masaptan ang kadamang buhay pa ang la pamilya na ginhawa. Waray makakaguba bisan grupa ni ko pangan di rin